Yan masiramon pag ano, fresh. Ito pa lang yung aking napipitas. Hahaba na ba? Sobra ng haba. Kaya ngayon pa lang kunin na natin kasi sayang din naman. Huwag na natin itinda. Unang harvest, kainin muna. Kainin muna ni Tres. Unang harvest. Diba? Or pwede ko naman tong ipa-order sa aking mga tita na naghahanap ng mga gulay na okra. Sila lang naman yung aming unang customer palagi. Yung mga tita muna bago dalhin sa palengke. Yun o. Itapat na natin yung lagayan natin para pag pakagupit diretso sa loob ng basket. O, diba? Ganyan yun. Ang ganda sa feelings guys kapag harvest time na. Bilis lang 'di ba? Yung mga upload ko kasi, mga late yun. Hindi ko kaagad-agad na upload kasi tamad-tamaran si Tres. Inabutan na ng pagbubunga. Saka pa lang ni-upload ni Tres yung yun na yung kinukuha ko. Pinupuntahan ko. Ayan o. Ayan o. Ayan. Ayan. Kung hindi natin lahat ngayon mapitas, bukas naman kasi madilim na. Padilim na. Tama lang ini. Madali mo sa mga ukra o malaba. Paano ka sa makarani? Sa matalan mo na ka. Pagkagsadon ka na. Dahil sa matara.
And guys, nakaka-enjoy mag harvest ng okra. Nakailang ulit na kami ng harvest dito. Marami-rami na din yung naibinta ni Father. Ito yung maganda guys kasi hindi isahan lang yung pag-harvest. Araw-araw or every other day mamimitas ng bunga. Hindi katulad nung pipino na isahan lang talaga yung pipino. Wala na nga yung pipino namin. Kaya mas maganda talaga yung itanim ay okra o di kaya talong. Yun ang pinakamaganda na itanim. Sitaw din naman at saka ang palaya. Ang sarap mamitas guys. So, nakaka-enjoy talaga. Napakaagap. Dito na kami sa taniman. Sa gulayan. Lipin natin yung na-harvest ni Father. Napitas na. Wow, ang dami ah. Nakaisang balde na. Nakaisang balde na siya. Ilang kilo na kaya yan? Doon sa dulo hindi pa namin yan nakukuhaan. Dito pa lang kami ni Father mikos-mikos. Hello everyone! It's harvest time again! Bagong gising pa lang at Suez Maria. Ito mag-harvest na.
Ayan o, ang gaganda ng okra natin ngayon. Nakailang ulit na kami ditong harvest guys. Ang ganda no. Tag 100 ang kilo kuha dito sa amin. Minsan nakakapitas kami na mga 15 kilos, ganon. Hindi na masama, 'di ba? Kung araw-araw or every other day may 1k ka or 1.5 dahil sa kita ng okra, hindi na masama, not bad na. Kasi ang hirap hanapin ng pera sa isang araw, bihira ka makakuha ng 1k. Ayan, kahapon din nanguha ako dito. Tapos ngayon, binalikan na naman namin ni Bunso. Ang sarap mamitas. Kaya lang, kailangan talaga may gloves kasi maraming ano yan, talas. May mga tusok-tusok. Sa Tagalog, miso mairas. Matusok-tusok guys, kaya kailangan magwantis ka kasi masakit sa kamay yung parang natutusok. Tapos Makati din siya kapag Makati kasi marami siyang mga ano dyan, you know, parang balahibong maliit. Yarn. Kaya pag nagluluto ako niyan, kinikiskisan ko talaga yan. Paulit-ulit kong hinuhugasan. Ayan, hanggang dito na muna ang video ni Tres. Nung nakaraan kasi nakalimutan kong i-upload yung pamimitas. Iba pala, nakapokus pala ako sa pipino. Yung sa okra pala na una kong upload. Nung napansin ko, bakit puro pipino? Nawala yung pamimitas ko ng okra doon. Kaya i-insert ko na lang dito yung nahuli, naiwan na video. So ayan, thank you so much for watching guys. Sa susunod, abangan nyo yung pamimitas namin ng kalabasa. Kaya lang, yung kalabasa ngayon pala ay hindi masyadong namunga. Kasi inabot ng init. Yun. Tingnan nyo naman kasi yung kalangitan. El Nino sa Kabikulan. So yan, thank you so much for watching. Bye-bye.